Hello mga ka-love-love! Mega shoutout sa inyong lahat dyan! Ang next kong i-share sa inyong mga ka-love-love ay kung paano gumawa ng channel art sa ating YouTube channel. Bago yan, sa mga hindi ko pa ka-love-love, please, i-love-love yun na ako. At kapag nagustuhan nyo ang aking tutorial, please like and share my video and don't forget to hit the notification bell mga kalablam para always kayo updated sa aking mga bagong video. Sa ating mga tayong mga YouTuber or mga vlogger, kailangan nating gumawa ng channel art doon sa ating YouTube channel. I mean, kailangan natin yung papagandahin para kapag may mga bago tayong mga bisita or mga nagbabalik na mga bisita at pumasok sa ating bahay, sa ating channel, ma-amaze sila na, wow! Ang ganda naman ng bahay na to, di ba? Diba kapag maganda ang pinasukan nilang bahay, I'm sure magbabalik yan sila. Kaya mga ka-love-love, please watch my video. Ayan mga ka-love-love, mag-start na tayo kung paano ko ginawa ang aking channel art. Yung ito yung tatawag na channel art. So magpalit tayo. Gusto kong i-change na rin yan para maiba naman. So, ang ating unang gagawin mga ka-love-love ay kailangan nyo lang mag-download ng ito. Thumbnail maker. Medyo blurred siya. And image size. Sa thumbnail maker, doon tayo gagawa ng mga design na gusto natin. At pagkatapos, i-resize natin dito sa image size. So, ayan, simulan na natin. And ito na, dito na, click na natin ang thumbnail and then click ang create. And pagkatapos, close ko lang ito. Ayan, tapos hanapin lang ang YouTube then click yung ito, cover. Pagkatapos, ayan. Kinabahalang mamili ng gusto nyo. So, ako gusto ko music. So, punta tayo sa music. Try natin. Sige, ito. Ayan. Tapos, adjust nyo lang kung saan part ang gusto nyo. O, dyan ba sa taas or ganyan. So, kung dito lang ako na part. Then, click nyo lang ang done. Ayan. Bali yan yung pang background natin. At tapos, ito na, gawa na tayo. Ito sa baba, text, okay. Tapos type. Tap mo lang, then, okay, Hana. Hana. Ayun, Hana. Ariana. Okay, done. And then, okay. Tapos ito na. Make sure natin lahat guys. Sana naka-center talaga lahat. Yan talaga. Adjust natin. Ano ba yan? Ay, kulit. Ayan mo na. Temporary. Tapos, ito, click natin ang font para mapalitan kung ang gusto mong font na ilagay. Bawa ito. And ganyan ang napili ko. And then,
colors. Click lang natin dito. For the colors, hanap kayo ka ng gusto mong kulay. Ano kayo magandang kulay dun? Lagay natin ito. Eto. Try ko yellow kung magkaiba. Pwede. Yellow, Hana, Ariana. Ayan. Hana, Ariana. Wait lang ha. Tapos, adjust natin konti dito banda. Banda. Ayan, pwede na yan. Hana, Ariana. Tapos, picture. Hanap tayo ng picture. Ito na naman. Gusto ko talaga ito. Ito, gusto ko talaga to eh. Ayan, yan. Okay. Tapos, save lang. Of course, sobrang laki niyan. Kailangan natin i-adjust ha. Wait lang. No, ano lang tayo? Liit. Liit na liit. Natin center. Ito lang naman to. Ayan lang siya. Ayan, hanas. As in, so liit. As in, so liit niya. Ayan, Hana, Ariana. Ganyan na siya. Super duper duper. Gusto ko lagyan ng welcome to my channel eh. Ano naman tayo? Channel. Sana success. Adjust ulit. Ariana, welcome to my. Adjust pa natin ha. As in, super liit. Ang liit eh. Yan o. Welcome to my channel. Sige, pwede na yan. Then, next colors. Ano kayo magandang kulay? Siyempre, yellow na sa ibabaw. So, paiba tayo. Ito, hanap. Ay, maganda. Ito. What's that? Ayan, yan lang muna. Ganyan lang muna. Okay. So, save. Tapos, yan. Make sure naka-center lahat ha. Upside down. Naka-center lahat. Okay. Go na tayo. Save na natin. Click lang yung dito sa taas. Click lang to. Okay. Save na. Then next, punta na tayo dito sa image size. Kasi kailangan natin resize. So, kailangan ang width niya ay 2,560. Ang height naman ay 1,440. So, click lang ito. Para doon sa na-save natin na photos. Ayan. Tapos ito. Ito. Itong ginawa natin. Na super cutie. Ayan siya. Click lang yung, asa na ba yun? Choose. Ito. And then, oh. Ito na. Okay. Ito na. Ayan. Then, save. Click lang to for save. Ayan, successfully save. Since nakakonik yung cellphone ko sa laptop, so dito na tayo. Click lang yung ano. Click lang yung pencil niya.
Ayan, para makapag ito, click ang edit channel art. Then, select photo from your computer and then pero yung cellphone ang gamit, punta lang kayo sa Chrome and then request for desktop site and then click sa YouTube channel nyo, then go to YouTube Studio, then ayan, customize channel. Then, click lang natin itong adjust. Parang okay naman. Pwede mo siya dito i-adjust. Ayan. Kung gusto mong i-adjust yan. Pero pag feeling mo okay naman, so no need. Ayan, click na natin yung select. Wow! Yay! Yata! Yay! Ayan na. Ayan, may bago na akong channel art. Ayan. So, ganun na siya. So, ganun lang. Ganun lang ang paggawa ng channel art. So, sana mag-gets nyo yung aking tutorial. So, ayan. Mga kalab-lab, please like and share my video, and sa mga hindi ko pa kalab-lab, please i-love-love din ako. Ayan, God bless us. Love you. Momo. Bye-bye.